Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So ngayon ay tuturo ko sa inyo ang easy and quickie pero pan malakasang customized candle para sa baptismal watch nyo na daily promise madali lang too. Kandila, tsaka wax paper, tapos pinrint yung sa bond paper yung ilalagay namin sa kandila. Yes. Pwede naman siyang yung papel de hapon, kaya lang hindi namin bet yung ewan kung mali lang kami or hindi lang namin asa ba yung sample nun, yung papel de hapon. Ito. Maganda din naman siya. Mag-focus. Maganda din naman siya kaso parang luma yung style niya. Kumpara sa bond paper na nilagay namin. Sorry, hindi nagpo-focus. Yan. Maliwanag. Okay. Ayusin mo. Okay, yan. Tingnan ko wax paper. Ayun. Yan. Dapat yung makinis yung ilalagay dito. Para tumikit. Tas need din pala ng blower or heat gun. Heat gun kasi gamit natin. Okay. Wait lang ang itim ng kamay. Okay. Dapat mainit. So nakita nyo parang basa na siya. Okay na yan. So, yan. Buklatin na natin. Yan. May kita lang siya dito pero hindi naman halata. Ay halata naman pero hindi naman yan kailangan. Basta meron lang siya. Okay. Tapos nag-design na